Ay, Zoe! Pag-uwi ninyo dito, mag-swimming tayo sa swimming pool nila akin. Tayo. Ay, iba naman yung swimming pool dito. Okay, let's pray. Let's pray po. Ama Diyos, sa ngalan ng Ama ng Espiritu Santo. Amen. Lord God, lahat ng pag-uwi ay aming pinadalangin sa iyo. Lahat ng pagmalhati na nagpapagplano ay aming pinasasalamatan. Maraming salamat po, Ama, sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin upang masaya kaming magdiwang ng sama-sama ng happy ng Mother's Day po. Salamat po sa lahat ng mga ina na walang sawang nagmamahal at nagkakalinga sa aming mga anak nila. Maging yung aming pamilya po na nasa ibang lugar. Sila Tita Thea po, sila Ate Josel, sila Ate Ria, at ang lahat ng mga mami po, magulang na nandito po, na laging nagmamahal sa aming mga anak. Bless mo po kaming lahat upang mas magabayan po namin ng tama ang aming mga anak. Salamat din po, Ama, sa lahat ng tao na naghanda ng pagkain namin pagsasaluhan sa araw na ito. Nawa po ang mga pagkain ito ay maging lakas ng aming physical na pangangatawan upang magagpano namin ng maayos ang aming mga responsibilidad. Muli ang lahat ng kaluwalhatian at pasasalamat ay aming pinagpalit sa ngalan mo, Ama. Thank you po. Amen. Amen. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day sa lahat! Kainan na! Kainan na! Ayun pa yung kanin din ko sa isang kaldero. Wala, una na pala.